Din sa ano sa Mami sih. Hi lang. Mabakal, mabakat. Saan nga pong ano? Anong imog ka? Ay, maning. Wala, teka balo. Kung ano area? Hi sa vlog, hi. Hi sa vlog. Dua ka dark choco ya. Bagaimana mo ano? Charan ka mali na tatlo. Ha? Charan ka mali na tatlo. Ay, di lang po lang na. Okay. Para may send lang ako sa day. Okay, sa vlog ko man. Mr. Boy naman na. Okay, mga friend. Wala na tao. Ano na ako? Oo. Lychee. Available. Okay, mga friends. Nandito po tayo ngayon sa... Lunch na lang. Ano yun yung ano? Add-ons yung mga ano nila? Natalang sapo. Pwede eh. Okay mga friends, nandito po tayo sa Mr. Boy. Hindi ang pangalan ni Man? Mr. Boy! The Mr. Boy. Dito sa dito sa ano sa likod ng BCC. Ayan po yung magandang tindera dito. Gan. Ano po nga? Sana din mo. Ano ka daw? Kaya mga friends, punta na kayo dito. Masarap dito. Pati mga tindera masasarap. Andito lang yun sa likod ng Victoria City Mall. Victoria City, commercial pala. Kasi pagkagal. Hindi na. No naman. Tama, kita branded. Okay. Ano sa mula? Gas mo. Tortosa lang ito para dito. Yan na. Ano ka, kartosa? Kada. Kartosa. Tortosa na lang. Mabakal ako gali donuts, diba? Paborito na. Maningin. Ang parso.
tunay. God? Okay, thank you. Kapag ka. Hindi sa photographer, ba to? Kabayad ka na dahil? Wala pa? Di ba may picture-picture pa ka? Okay, ito na yung mga orders namin. Bye mga friends!